rin ba mag-artista? Oh, yes. Gusto mo rin mag-artista? Ikaw din? Yes. O kunyari mga artista kayo, tapos ang eksena, magkakaklase kayo, pero kaaway niyo siya sa school. Sige. Kunyari ako yung Kami parang yung kontrabida. Kayo yung kontrabida. Kayong dalawa yung kontrabida. Ay, ano nga matataray ako yung Para kay Kiefer, parang hindi bagay yung kontrabida. Oo, parang ikaw yung inaapi. Balet. Balet. O ganito na lang, hindi. Si Kiefer, yung bida. Tapos kontrabida ka. Tapos pag nakita mong inaapi niya si Kiefer, sasali ka, ikaw naman yung kukontrabidahin mo naman si ano. Pero gagawin natin yan sa pamamagitan ng kanta. Ako po. Ha? Diyan, magpagaling ka. Magpapagaling ka lang dyan. Wala kang gagawin. Ganito, kakanta kayo ng isang kantang mataas. Listen. Oh! Kakantay kayo ng listen, pero para kayong nag-aaway. Ha? Para kayong nagtatarayan sa pamamagitan ng linya-linya. Okay? O palit kayong pwesto. Dito ka. Ayan. Game! Listen to the song here in my heart. A melody I start but can't complete. Matapang. Listen, Hinirapan. sound from deep within. It's only beginning to find relief. Pagtatanggol mo naman. Oh, the time has come for my dreams to be heard. Dapat ikaw yung kontrabida They will eh. not be pushed aside and turned into your own. Oh, cause you won't listen. Sasagot ba si Kiefer? Oh, now I'm done believing you. You don't know what I'm feeling. I'm more than what you made of me. I found the voice you gave to me. Magagalit ka ulit. Pag naganap pa. Magagalit si Maki.